Magandang uh, gabi sa ating lahat. Ah uh, ngayon po ay uh, pag-uusapan natin ang tungkol sa paggawa ng rubrics or pamantayan sa mga activity na gagawin sa inyong banghay aralin. <clears throat> so, meron tayong sample dito. Pangkatang gawain. Ito yung pangkatang gawain natin na ginawa natin noong unang video natin doon sa paggawa ng lesson plan. So, ito yung ating pangkatang gawain. Pangkatin ang mga mag-aaral ng tatlong pangkat, bawat pangkat ay may uh, nakaatang nagawain na nakapatungkol sa mga huni ng hayop. Gawin ito sa loob ng silid kasama ang kanilang mga kamag-aral. So, ito yung ginawa natin ang pamantayan kasi sabi ko nga doon sa unang video na nagawa ko ay uh, kailangan sa bawat activity sa inyong banghay-aralin ay merong katumbas na pamantayan. Na kung saan dito natin makikita o malalaman kung ano ba ang magiging score or um, ano ba ang mga puntos na ibibigay niyo sa inyong mga mag-aaral. So narito ang pamantayan. Bago ang lahat, narito ang gawain ng unang pangkat o group 1, huni ng kambing, group 2 ay huni ng aso, group 3 naman o pangkat 3 ay huni ng pusa. <coughs> So, ito ang ating pamantayan. Ang ibig sabihin ng pamantayan, dito natin nakikita kung o dito natin ginagawa ang pagbibigay ng uh, score or uh, pagbibigay ng grado sa kanila. So, ang ating pamantayan, <coughs> ang ibig sabihin ng P1 ay pangkat 1, ang P2 ay pangkat 2, at ang P3 ay pangkat o pangatlong pangkat. Narito ang pamantayan, kawastuhan. So, kapag nandito ito, i-explain ninyo um, uh, i-elaborate nyo kung ano yung kawastuhan, kooperasyon, ganun din, i-explain din sa mga mag-aaral kung ano ang kooperasyon, pag, uh, pagkamagalang, ganun din, i-explain nyo rin kung ano pagkamagalang para nang sa ganun, itong tatlo na ito ay maintindihan nila para masunod nila sa kanilang gagawin activity at kabuuan. Meron din tayong leyenda o legend na kapag heart na orange ay makakakuha sila ng limang puntos kapag uh, hugis puso naman na color blue ay makakakuha lamang sila ng tatlong puntos so ngayon dapat ay uh, ma-explain natin ng maayos itong kawastuhan kung tama ba ang kanilang ginawa o tama ba ang huni na kanilang uh, binahagi sa loob ng uh, silid-aralan ay makakakuha sila ng hugis sa uh, uh, puso na kulay orange na ang equivalent ay 5 points. Kapag hindi naman masyadong tama yung huni ng uh, uh, mga hayop na kanilang ginawa sa loob ng klase, ay makakakuha lamang sila ng hugis pusong kulay uh, blue na ang uh, katumbas ay 3 points. Okay, so dapat may bahagi natin o um, ma-explain natin yan na maayos sa mga ating mga mag-aaral. Nakadepende ang inyong liyenda kung ano yung gusto nyo. Pwede kayong maglagay dito ng uh, uh, hugis uh, bilog o uh, hugis bilog kung limang puntos then hugis puso kung uh, tatlong na tatlong puntos. Nakadepende yan po sa inyo. Ganon din sa kooperasyon. No? Kailangan ma-explain nyo yan na maayos ng isa-isa para sa ganun maintindihan ng inyong mga mag-aaral. Pwede rin po kayong dumagdag dito. Halimbawa, hugis pusong kulay yelo. Okay? So, merong 4 points. Depende po sa inyo. Pero, since grade 2 lang man ito, ay uh, okay na itong dalawa lamang ang kanilang liyenda. Okay? So, una uh, naunawa natin kung paano gumawa ng pamantayan o rubrics sa inyong banghay aralin. Nang sa ganun, merong kayong batayan kung anong score ang ibabahagi nyo sa inyong mga mag-aaral huwag kalimutan i kung anong total ng kanilang uh, score sa pangkat 1 oh, eh, dito kabuuan niya ganun din sa pangkat 2 at sa pangatlong pangkat at uh, bigyan ng mga puntos no bigyan ng uh, masigabong o mga palakpak kung sino yung nakakuha ng mataas na puntos ah, bawat pangkat. So, yun lamang po. Maraming salamat. So, maaari nyong i-comment dito sa video na ito kung ano pa ang inyong karagdagang mga katanungan batay sa paggawa ng pamantayan o rubrik sa isang activity sa banghay aralin. Yun lamang po at maraming salamat.